Meron tayo ditong sibuyas. Lalagyan natin siya ng itlog. Hindi mo pa ito natagawa. Napakasarap na pang merienda at napakasarap din na ulam. Kaya ano pang hihintay mo? Tara, sisimulan na natin ang ating pagluluto. At para nga sa ating unang procedure, kakailanganin lang natin ng 3 piraso ng malalaking pulang sibuyas. Hiwain lang natin siya ng ganito. Siguraduhin nyo lang na ang iyong mabibiling sibuyas ay yung malalaking sibuyas talaga. Hiwain lang natin siya ng maigi. Pagkatapos, pag nahiwa na natin, ay ililipat lang natin ito sa ating mixing bowl. Pagkatapos ay medyo durugin lang muna natin or isa-isahin natin yung ating mga sibuyas para maging ganito siya. Pag napaghiwalay-hiwalay na natin sila, ay maglalagay tayo dito or set aside lang muna natin sa isang mixing bowl pa, ay maglalagay tayo dito ng 3 buong itlog. Apat pala yun. Pagkatapos, maglalagay tayo ng ating liquid seasoning. Pero optional lang, kung wala kayo nito ay pwede naman hindi nyo nito lagyan. 1 teaspoon ng ating liquid seasoning. Maglagay din tayo ng salt and pepper pampalasa. Maglalagay din tayo ng garlic powder. Meron din tayong turmeric powder. Kung wala kayo nito guys, ay pwede naman magic syrup or ginisa-mix na lang inyong gamitin. Naglagay din tayo ng 1 tablespoon ng ating sugar to balance lang. And then, 1/4 cup ng ating all-purpose flour. And then, haluin lang natin siya ng maigi guys. Kailangan medyo matunaw yung ating all-purpose flour dito. Ngayon guys, kung wala kayo sa mga nilagay natin kanina, ay pwede naman magic syrup na lang inyong gamitin or yung ginisa-mix. Pagkatapos, ay ibuhusan natin ito dun sa ating napakasarap na ating sibuyas. Pero kaunti lang muna natin na ating ilalagay dito. And then, magsusutay muna tayo ng ating sibuyas. Para sa ating next procedure ay on lang natin yung ating induction cooker. Ayan guys, para sa mga gustong magtanong kung saan nabibili itong ating induction cooker, ay nandun po sa ating Facebook page, Happy Tammy by RD, yung link kung saan natin ito mabibili. Mag-grease lang tayo dito ng kaunting oil para hindi siya dumikit. And then, sautay lang natin yung ating napakasarap na sibuyas. So, hindi naman kailangan talagang medyo maluto yung ating sibuyas dito. Ang kailangan lang natin ma-achieve ay yung kanyang bango ng ating sibuyas. Ayan, pagkatapos dito ay mag-season lang tayo dito ng salt and pepper. Maglalagay din tayo ng ating garlic powder para mas lalong sumarap. Maglalagay din tayo ng turmeric powder. Ayan guys, sabi ko nga kanina baka may mag-comment na naman dyan, ang napakaraming nilalagay. Pwede naman magic syrup or ginisa-mix na lang ngayong lagyan. Pero kung ayaw ninyo sa magic syrup at ginisa-mix, ay pwede naman salt and pepper na lang. Ayan, naglagay na din tayo ng ating liquid seasoning. Pagkatapos ay hahaluin lang natin siya ng maigi. So kung makikita nyo at maamoy nyo guys, napakabango ng ating recipe ngayon. So kaya hindi natin binuhos agad yung lahat ng ating itlog kasi meron pa tayong gagawin mamaya. Ayan, pagkatapos, pag medyo naluto na siya, ay set aside lang muna natin. Kunin lang natin siya guys. And then sa isang malaking mixing bowl, ilipat na natin yung ating nasautay kanina na ating sibuyas. At doon na natin ibubuhos yung ating natirang egg mixture. So halu-haluin lang natin siya ng maigi. Pag nahalo natin siya, ay papunta na tayo sa ating exciting part. Char, ayan, balik ulit tayo sa ating frying pan.
So maglagay tayo ng frying pan at mag-grease ulit tayo ng ating oil. O diba, napakadaming chichiboreche natin. Ayan, may magko-comment na naman natin dyan. May magko-comment na naman dyan, napakaraming ano naman procedure dyan. Eh ano ba, yan ang gusto ko. O diba, gusto kong pahirapan yung sarili ko. Char lang guys. So mag-grease lang tayo ng oil. So yung ating apoy dito ay medium fire lang. Pag nalagay na natin o nabuhos na natin yung ating sibuyas, ay hihinaan na natin dito yung ating apoy. So bali yung pinakamahinang apoy yung ating gagamitin dito o yung ating apoy para hindi agad siya masunog sa ilalim. So tinakpan lang natin siya para maabsorb yung heat niya para maluto din dun sa ibabaw. So after 10 minutes, ayan, medyo luto na yung ating napakasarap. Anong pwedeng itawag dyan? Yung ating onion pizza. O diba? Napakadaling gawin lang at napakasarap at kakaibang kakaiba pa. So ilipat na natin siya sa ating pinggan and then slice na natin siya na parang pizza. Ayan, kung meron kayong mayonnaise at ketchup ay pwede itong lagyan pang toppings. Or kung anong gusto nyong pang-toppings ay pwedeng-pwede dito. So kung na makikita nyo guys, napakasarap ng ating recipe ngayon. Hindi mo akalain yung ating sibuyas ay pwede natin gawing pizza. Ayan, para sa ating complete list of ingredients ay inilalagay po natin yan sa ating description box sa baba. Huwag niyo din kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel guys dahil road to 400,000 subscribers na po tayo. Kaya tulungan niyo akong mag 400,000 subscribers hopefully this year. As of now, meron na po tayong 353,000 subscribers. Kaya guys, tulungan niyo po ako. Lalong-lalo na sa ating Facebook page ay meron na po tayong 15,000 followers. Yung ating Facebook page po ay Happy Tami by RD. Kaya guys, mag-follow na kayo sa ating Facebook page. Yung link ay nandun sa ating description box sa baba. So napakarami ang chat. Ito na nga. Ay nahiwan na natin yung ating onion pizza. So kakainin na natin siya. So hiwain lang natin. Kung makikita niyo yung kanyang texture ay para siya talaga ang pizza na maraming sibuyas lang na nilagay, o diba? So ayan na nga guys, maraming salamat sa panonood. I hope ay meron naman kayong natutunan dito sa ating kakaiba at napakasarap na recipe gamit lang yung ating sibuyas. Thank you for watching, stay safe, God bless, and see you again sa ating mga susunod at kakaibang recipe na ating ihahandog para sa inyo. Thank you and God bless us all.